kagaya ng nasabi ko doon sa previous na video, why not gagawa tayo ng homemade ice cream sapagkat madali lang man siyang gawin. In today's video, gagawa tayo ng honeycomb ice cream. Madali lang siyang gawin at ang kailangan natin dito ay, of course, yung condensed milk, thickened cream, at kailangan natin ng honeycomb biscuits. So, ang ginawa ko sa honeycomb biscuits, nilagay ko siya sa blender. Then, nilagyan ko ng konting tubig para i-shake ko sa blender. Kasi kung hindi mo lalagyan ng tubig, dry siya. So, hindi pwedeng kailangan may konting tubig like 2 tablespoons of water dun sa blender. Tapos, i-blend ko. Ang ginamit ko dito na honeycomb biscuits, it's only 1 pack. Pwede mo siyang mabili sa mga groceries. Ewan ko lang ha kung saan kayo ngayon mayroon bang ganyan na biscuits. Any type of biscuits you can mix to the ice cream. Umpisa na natin sa paggawa. Nakahanda na ang mga ingredients na kailangan natin sa paggawa ng honeycomb ice cream. Ayan yung honeycomb. Hindi ko yan uubusin lahat. Siguro kalahati lang, isang packet lang yung gagamitin ko. Bali, dalawa kasi yan dyan na sa plate. Pero ang gagamitin ko rito ay isang packet lang na honeycomb. And then, ngayon, binuhos ko na ang condensed milk. And then next, ilagay ko na ang thickened cream dito sa mixture. Tapos ipaghalo lahat at para mag-form siya ng ice cream. Kailangan ganito ang texture. Fluffy ang kanyang texture ng mixture. Ilagay ko na dito ang honeycomb biscuits sa blender. Tapos mag-add ako dyan ng 2 tablespoons of water. Hindi ko na lang ipapakita sa inyo kung paano ko biniblend. Ayan. Dapat maging paste ang resulta ng honeycomb mixture. Natapos ko na sa pag-blend, ito yung result ng honeycomb na biniblend ko kanina. Ihalo ko na dito sa mixture ng ice cream.
Nahalo ko na ng mabuti. Ngayon, ilipat ko na ito sa container na mayroong takip. Then, ilagay ko ito sa freezer overnight or 8 hours bago i-serve. Ito na ang ating homemade ice cream. Overnight siya sa freezer, kaya ready to serve. Ayan na, yum. So, titikman na po natin. Sarap siya, ha? Please don't forget to leave your comment below. Kung hindi ka pa nakapag-subscribe sa aming channel, please do subscribe now and click the bell button para ma-notified ka sa aming next video. Thanks for watching! Have a nice day! Until next time!